Napapanahong health topics, balita, health tips at iba pa. Tatalakayin sa chikahang pangkalusugan ng Department of Health Bicol Center for Health Development. Halina't makinig at umantabay. Alamin ang mga programa ng DOH sa ilalim ng 8-point action agenda. Chikahang Pangkalusugan! Hatid sa inyo ng DOH Communications Management Unit. At programang ugnayan sa Bicol ng Philippine Information Agency Region 5. Chikahang Pangkalusugan! Mapapakinggan at mapapanood ng live tuwing Biyernes alas 11 ng umaga sa DOH Bicol CHD Facebook page Sa PIA Region 5 Facebook page at DWZR 828 kHz Zoom Radio. Chikahang Pangkalusugan! Tara na mga kachika! Magandang araw, Bicolandia! Nakatutok kayo sa programa ng Department of Health Bicol Center for Health Development, ang Chikahang Pangkalusugan. Narito kami upang maghatid ng mga kaalaman sa larangan ng kalusugan, programa at serbisyong salud Bicolnon na hatid ng DOH Bicol. Kaya naman, ang programang ito ay hatid sa inyo ng DOH Bicol Communications Management Unit sa ngalan ng aming Regional Director na si Dr. Melissa T. Sena at ng aming Assistant Regional Director at Communications Management Unit Head na si Dr. Rosa Maria Rempilio. Kami ay inyong mga kasama tuwing Biyernes sa ating live stream sa DOH Bicol CHD. Ako si Denise ng DOH Bicol CMU. At ako naman po si Nicole ng DOH Bicol CMU at kasama din po natin sina Regner Almuela Jr. at Jomar Siciliano sa ating technical side. Tayo rin po ay kasalukuyang live at napapanood sa PIA at Radyo Pilipinas Albay Facebook pages at napapakinggan sa DWZR 828 kHz Zoom Radio. Tuwing Chikahang Pangkalusugan, ating binibigyang pansin ang mga napapanahong health events at health programs para sa kaalaman ng ating mga tagapakinig. At syempre, ibabahagi din po natin ang mga latest na balita tungkol sa kalusugan. Makinig, umantabay at ating alamin ang mga programa ng DOH sa ilalim ng 8-point Health Action Agenda. Ayan, so Nicole, kamusta ka naman ulit ngayon? Ano? Okay lang ako, Ate Den. How about you? Okay naman, kamusta ang June so far? Diba napaka maulan, it's the rainy season. But today, it seems like hindi naman umuulan, diba? So it's Mainit na nice. tayo ngayong araw. Yeah, at mainit din ang ating magiging topic later on. Pero syempre, kasama natin ang ating health expert dito sa Department of Health Bicol Center for Health Development para sa isa na namang exciting na topic ngayong araw. Okay, so bago yan, dumako muna tayo sa Balitang DOH Bicol. Narito ang mga latest na balita ng DOH Bicol sa linggong ito. Paghahanda para sa pagdiriwang ng Hospital Week, pinangunahan ng DOH Bicol, LGU Sorsogon. Bicolano Youth Leaders nagkaisa sa pagpapaunlad ng kalusugang pampubliko. DOH Bicol, DepEd Regional Office 5 nagsagawa ng training of trainers para sa pagpapatibay ng OKD-HLI sa rehiyon. DOH Bicol nagpaalala sa publiko na gawin ang 4S kontra dengue bilang paghahanda sa darating na tag-ulan. Pinalawak na programa sa nutrisyon ng DOH Bicol patuloy na ipinatutupad sa Masbate. DOH Bicol isinulong ang Healthy Learning Intervention sa serbisyong salud Bicolnon sa Brigada Eskwela. 155 na kawani nakatanggap ng serbisyong pangkalusugan. 40 blood units nakalap sa Albay Blood Donation Drive, sapat na supply ng dugo sa Bicol, tinitiyak ng DOH Bicol CHD. Para naman sa mga detalye ng balita. Nagpulong ang ilan sa mga kinatawan ng mga pampublikong ospital at ang mga miyembro ng lokal na pamahalaan kamakailan bilang paghahanda sa pagdiriwang ng National Hospital Week sa Agosto sa Sorsogon.
Ito ay pinangunahan ng Kagawaran ng Kalusugan Bicol, katuwang ang LGU Sorsogon, kung saan ibinahagi ang mga magiging partisipasyon ng bawat kasaping ahensya sa nasabing aktibidad. Ang National Hospital Week ay nakatakdang idaos ngayong August 6 to August 12, kung saan ang provincial government ng Sorsogon kasama ang Provincial Health Office nito ay nakatalagang host ngayong taon. Bahagi ito ng pagkilala sa mga health workers at pagpapaigting ng iba't ibang programang pangkalusugan kaakibat ng pagpapatupad ng Universal Healthcare Law. Ilan sa mga tampok na aktibidad na magaganap ay mga sports events, dance performances, Battle of the Bands, at ang Mr. and Miss Hospital Week. Para sa susunod na balita, nasa 100 kabataan mula sa iba't ibang organisasyon ang nagtipon-tipon sa ginanap na kauna-unahang Kabataan in Action Youth Summit for Health nitong May 19 to 21, 2025. Sa pangunguna ng DOH Bicol Health Promotion Unit, layunin ng nasabing aktibidad na makapagbalangkas ng mga programang akma sa pagpapatibay ng kalusugan at kabuuang kapakanan ng bawat kabataan. Kaakibat nito ang pagbibigay diin sa mga napapanahong pangangailangang pangkalusugan ng kabataan tungo sa mas mataas na kamalayan at positibong health-seeking behaviors. Naging sentro ng talakayan ang 7 Priority Areas of Health Promotion Framework Strategy. Kabilang sa learning sessions ay diet and exercise, environmental health, vaccines, substance abuse or use, mental health, sexual and reproductive health, and safety and inclusivity. Nagpahayag naman ng kanyang suporta ang DOH Bicol Regional Director na si Dr. Melissa T. Sena, kung saan kinilala nito ang mahalagang tungkulin ng kabataan sa pagtiyak ng malusog na kinabukasan para sa susunod na henerasyon. Ito ay dinaluhan ng mga regional program managers mula sa DOH Bicol at mga focal persons mula sa iba't ibang DOH hospitals at katuwang na NGAs. Para naman sa usaping health promotion, upang matiyak ang epektibong pagpapatupad ng Oplan Kalusugan sa DepEd or OKD, Healthy Learning Institutions, nagsagawa ng Training of Trainers at School-Level Action Planning Workshops ang DOH Bicol, katuwang ang DepEd Regional Office 5 sa mga Provincial Health Offices maging Schools Division Offices ng rehiyon. Pangunahing layunin ng inisyatibong ito ang paunlarin ang kakayahan at palawakin ang kaalaman ng mga paaralan at health providers ukol sa pambansang patakaran na sakop ng OKD-HLI. Bilang suporta, namahagi ang DOH Bicol at DepEd Region 5 ng mga planning tools at reference materials upang makamit ang isang makabuluhan, ligtas at malusog na pag-aaral sa bawat institusyon. Ang hakbang na ito'y alinsunod sa pagpapasakatuparan ng Universal Healthcare Law at Health Promotion Framework Strategy 2030. Binibigyang diin nito ang pagtatag ng OKD-HLIs, maging mga rollout interventions kaakibat ng 6 Pillars of Health Promoting Schools ng World Health Organization. Number 1, school health policies. 2, physical school environments. 3, school social environments. 4, personal health skills. 5, community relationships. At 6, health services. Para sa iba pang balita, patuloy ang pag-aabiso ng DOH Bicol sa publiko sa pagpuksa ng breeding sites ng lamok matapos maitala ang 112% na pagtaas ng kaso ng dengue sa rehiyon. Ang kumpirmadong bilang ng kaso ay umabot sa 952 mula January 1 hanggang May 24 sa taong kasalukuyan. Sa press conference na ginanap sa Masbate City, ipinaliwanag ni Mr. John Dominic Bulunya, ang Dengue Control Program Coordinator ng DOH Bicol, ang kahalagahan ng pagsasagawa ng 4S kontra dengue bilang paraan upang maiwasan ang pagkakaroon ng malubhang sakit na ito. Hinikayat ni Mr. Bulunya ang
ang publiko na sundin ang 4S upang kalusugan ay maprotektahan ngayong panahon ng tag-ulan. Ang 4S ay ang suyurin at sirain ang pinamumugaran ng mga lamok, sarili ay protektahan laban sa mga lamok, sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas ng dengue, at suportahan ang fogging o spraying kapag may banta ng outbreak. Para sa patuloy na balita kontra dengue, mas pinatibay ng DOH Bicol ang laban kontra malnutrisyon at pagkabansot sa probinsya ng Masbate kasabay ng patuloy na pagpapatupad ng Philippine Multisectoral Nutrition Project o PMNP. Sa isinagawang press conference nitong ika-5 ng Hunyo, iniulat ng Provincial DOH Officer ng Masbate na si Dr. June Orense na may 16 na bayan ang siguradong makakatanggap ng mga intervention packages, kabilang dito ang health promotion grants, capacity building activities, at performance-based grants. Binigyang diin ni Dr. Orense na ang mga hakbang at inisyatibong ito ay nakatuon sa paglulunsad ng community-centered at matatag na health systems. Layunin nitong direktang tugunan ang mga pangunahing sanhi ng malnutrisyon at pagkabansot. Bilang isa sa mga pangunahing ahensyang nagpapatupad ng PMNP, patuloy ang pagsuporta ng DOH sa mga serbisyong pangkalusugan. Kabilang dito ang pagsasaayos ng mga primary care facilities tulad ng rural health units at barangay health stations upang matiyak ang malawakang paghahatid ng serbisyo sa bawat miyembro ng komunidad. Para sa susunod na balita, kasama ang kagawaran ng edukasyon at Bakakay East Central School, pinangunahan ng Kagawaran ng Kalusugan Bicol sa pamumuno ni Secretary of Health Dr. Teodoro Herbosa ang kick-off program ng Brigada Eskwela noong June 9, 2025. Personal na iginawad ni Secretary Herbosa ang parangal sa ilang mga healthy learning institutions na kinakatawan ang kampyon ng kalusugan sa mga paaralan. Ito ay pagkilala sa mga paaralang matagumpay na nagpatupad ng mga sustainable health interventions sa kanilang school systems. Sa kanyang mensahe, inihayag ni Secretary Herbosa na ang nasabing parangal ay pagsaludo sa mga eskwelahan na nagtagumpay na isulong ang kalusugan sa kanilang mag-aaral, mga guro at school personnel sa pamamagitan ng pagtaguyod ng kanilang mga polisiya, maayos na mga facility, magandang ugnayan sa komunidad at access sa health services. Dagdag pa niya na ang pagpapanatili ng kalusugan ng bawat mag-aaral at mga guro ay susi tungo sa pagpapalaganap ng isang malusog, ligtas at positibong pag-aaral. Kabilang na sa mga malalayong komunidad sa Bicol maging sa iba pang lugar sa bansa. Nasa 155 na kawani mula sa iba't ibang paaralan ang napagkalooban ng mga serbisyong pangkalusugan kasama ang bakuna, family planning, HIV screening at cancer screening. Para naman sa usaping blood donation, nakalikom ng kabuuang 40 blood units ang Bicol South Luzon Subnational Reference Laboratory Blood Center at Albay Provincial Health Office mula sa 54 recruited donors sa isinagawang blood donation activity ngayong araw sa LCC Events Hall, Legazpi City. Ang aktibidad ay bahagi ng pagdiriwang ng World Blood Donors Day sa darating na June 14, 2025 na may temang Give Blood, Give Hope, Together We Save Lives. Nilalayon nitong palaganapin ang kamalayan sa kahalagahan ng voluntaryong pag-donate ng dugo para sa mga pasyenteng nangangailangan. Kabilang sa mga aktibong nakiisa ay ang mga kawani mula sa Philippine Army, local government units, media at iba pang mga ahensya. Ayon kay Dr. Gisela Joyce M. Claveron de la Rosa, Regional Blood Program Coordinator ng DOH Bicol Center for Health Development, nananatiling sapat ang supply ng dugo sa rehiyon at naibibigay ang pangangailangan ng mga pasyente sa iba't ibang ospital at health facilities.
Hinihikayat ng DOH Bicol CHD ang publiko na gustong mag-donate ng dugo na makipag-ugnayan sa BSL SNRL Blood Center para sa kadagdagang impormasyon at ischedule ng blood donation activities. At yan ang mga balitang hatid sa inyo ng DOH Bicol Communications Management Unit ngayong linggo. Magbabalik po ang Chikahang Pangkalusugan. Hello there mga mommy, let's go for healthy pregnancy. Tamang pagkain ng dapat para malusog kayo ni baby. Remember mga nanay, breastfeeding malaking bagay. Ito'y ipagpatuloy kahit na over 2 years old. Tamang nutrisyon, don't forget, yan ang tamang solusyon. I like it, Lucky One. Oh, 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 yan ang tamang paraan. Tamang nutrisyon, don't forget, yan ang tamang solusyon. I like it, Lucky One. Oh, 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 yan ang tamang paraan. Lucky 1000. Ang iyong little girl or boy, sustansya'y dapat puno. Susi sa tamang paglaki, go grow glow food na handa mo. First 1,000 days importante, healthy eating para kampante. Paghandaan nutrition ni baby, makinig sa sinasabi. Tamang nutrisyon, yan ang tamang solusyon. I like it, Lucky One. Oh, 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 yan ang tamang paraan. Tamang nutrisyon, yan ang tamang solusyon. I like it, Lucky One. Oh, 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 yan ang tamang paraan. Lucky One. Oh, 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 yan ang tamang paraan. At nagbabalik ang Chikahang Pangkalusugan. Para sa episode natin today, it's our 9th episode sa Chikahan. So, bibigyan diin natin ang tungkol sa selebrasyon ng May Measure Month. Ayan. So, makakasama natin si Dr. Raymond Martin A. Corpus, ang Medical Officer 3 at Cluster Head ng Non-Communicable Disease Prevention and Control Cluster. Magandang araw po, Doc. Good morning po everyone and sa Ayan. ating mga tagapagpakinig Yes. sa ating programa. Magandang umaga po. Yes, good morning, Doc. You're here again, And Yes. different topic naman tayo today. So, it is very important to observe, the May Measure Month. So, what does this celebration mean and why do we observe it? Yun, no? So, May Measure Month, magtataka kayo dahil buwan ng Hunyo ngayon. Yes. No? So, ang May Measure Month is a 3-month campaign. No, ito po ay sinimulan po ng International Society of Hypertension noong taong 2017. So, ito po ay ang nawala lamang nung pandemic, no? At Yes. binabalik po ngayong 2025. Okay. Kaya M325, no? Okay. MMM25. So ngayon ulit siyang binubuhay. No? So ano po ang meaning noon? Ano po ang kalagahan noon? So ito po ay partnership po ng Philippine Society of Hypertension together with the Department of Health. No? And sa atin po sa Bicol CHD with our volunteers and partners in the LGUs din, no? Ang mga NGOs po natin nakasama. So ang priority po nito ay ma-highlight po ang importansya, no, ang ng BP awareness. Yes, okay. No, isa na 'yon, no? Ang pag-measure po, knowing and
yung pagkaalam ng ating mga blood pressure. And pangalawa po, ma-identify po natin and ma-facilitate po natin yung pagbaba po ng BP ng mga na-identified po natin dito sa campaign. Okay. No, paano ba natin 'yon magagawa ng intervention? No? Ito po ay based po sa guidelines natin. Siyempre, pag na-identify po natin na hypertensive or medyo elevated po ang blood pressure ng ating mga kababayan, nire-refer po natin sila sa mga facilities po natin Alright. upang mabantayan po. No, ito po ay isa sa mga objectives po, no, objektibo po ng ating May Measurement Campaign. Ang Alright. pinakauna pong objectives po natin, no, matarget po natin na at least 1 million po, no, na Pilipino. Yan ang target ng campaign natin sa buong Philippines. Pero kaya-kaya naman to ng Bicol Region. No, kasi yes. nagawa na to noong 2023. No, Okay. sa Philippine po natin, no. Nagawan po ng almost 2 million po ang na-risk assessed natin. So, naniniwala po ako na maabot po natin ito. Yes. No? And pangalawa, magkaroon po tayo na masuplayan, no? Pag na-identify po natin or kahit hindi natin ma-identify na high blood po si kababayan natin, pwede natin siya masuplayan ng mga tawag doon, health promotion, no? Kunwari, intervention, Yes. no? Kunwari, bawasan po natin yung pagkain ng mga maalat, matataba, no? Yes. Pagkain ng balanse, Oo. no? Yung mga lifestyle treatment advice po sa atin. No? At pangatlo na, no? Magamit po yung datos. No? Magamit po yung datos po natin sa paggawa po ng ating mga polisiya. Alright. Upang matarget po talaga kung ano po ang root causes ng ating problema sa hypertension. Alright, okay. I see, Doc. So, yun Yes, po yung Doc. mga core objectives natin for this celebration, ano? And Yes, Doc. siguro magtataka kayo, bakit May measurement? Maganda nga yung MMM, mabilis matandaan, Diba? ano, Doc? Pero it's the month of June, we are continuously celebrating it, ano, Doc? So, it is Yes. very important because this celebration talaga is about how we care for our health and well-being, ano? And ang pinaka-center nito is how we handle yung hypertension, ano? 'Di ba, Doc? So, Knowing and checking your blood pressure. Knowing and checking your blood pressure. So, as you said, Doc, meron din tayong mga ongoing campaigns, of course, sa DOH, activities and other interventions, 'di ba? So, can you tell us more about that? Sige po. So, bali itong M325 natin or MMM25 campaign po natin ay isa lamang tong ride-on activity. No? Ride-on na campaign Okay. sa ating ongoing na po na DOH-led activities. Just like the Puro Kalusugan. Yes. No? Yung Puro Kalusugan po, alam naman natin, ito po yung ginagawa natin na approach para ma-improve po yung healthcare service delivery po natin Yes. sa ating mga underserved and unserved Oo. Filipinos. No, ito po yung mga na-identify natin na barangay o mga purok na kailangan po na mabigyan ng intervention para maging maayos yung priority health outcomes Yes. natin. Yes. May 8 po tayong priority health outcomes, kaya po ni-ride on din namin itong MM25 sa ating Puro Kalusugan. Kasi number 7 po doon is NCD, specifically the hypertension and diabetes. I So, see. sabi po doon, ma-increase daw po natin ang management by 50% sa pagsugpo or pagsugpo po natin ng hypertension and diabetes. Okay. No, kaya naki-ride on po tayo Oo. dito. And mas maganda to na integrative pong approach natin, no, para hindi na po mahirapan ng ating mga kababayan sa baba, Yes, no? oo. Para pagpunta doon, sama-sama nang gagawin ng PhilPen, ang pag-PP, kung ano man ang pwedeng gawin natin for NCD risk assessment. Yes, Doc. Naka-package na siya, kumbaga, Yes, no? package na siya. Yes. Kumbaga, okay, dahil nandiyan na yung Puro Kalusugan, parang i-amplify lang natin within the 50-month campaign of this. Yes, Yung yes, NCD, yes. no, para ma-highlight lamang. no? Parang it's sort of, we are intensifying Yes, the tama. campaign, Yes. the Puro Kalusugan. We're just adding, no? We're just adding to it talaga, Yes. 'di ba? Yung drive natin to give holistic approach towards these health services. Yes. Kumbaga nandun na lahat, and of course, yung services natin for the prevention of hypertension and the control of hypertension are there. Yes. Kaya napakaganda po. Napakaganda talaga siya do kasi parang one-stop shop. Parang ano lang siya kumakatok na tayo Yes. sa kanila, no? Yun Sa nga- community. Yun talaga ang goal natin, Yun ang no? goal Yun yung goal natin. talaga ng Puro Diba? Kalusugan, no? Yes. At yun po ang goal ng ating administrasyon ngayon, na bawat Pilipino ramdam ang kalusugan. Yes, yes. So, I no. think that's one of the best interventions na ginagawa natin on the ground. Kasi we are making the services more accessible, di ba? Yes, abot kamay. Yes, abot kamay. Yung tipong hindi ka na maghihirap pumunta sa mga malalayong hospital. We are giving the services
to the people, di ba, Doc? Yes. Para healthcare at your doorstep. Yes, Doc. That's the right term, actually. So, ayun, Doc, as you've mentioned, Meron pa, di ba? aside from puro kalusugan. Meron naman tayong mga ginagawa, di ba? Yung Philippine natin. Ayan. That's a, parang rooted na siya. Yeah. No activity ng NCD talaga. So, lahat ng NCDs, yung approach natin for NCDs ay nandun na. So, parang intensifying na lang. Yes. No? Yes. We are not introducing new campaigns or new strategies, Yes. but we are tawag doon, integrating. We are amplifying. Yes, no? yes. Yung campaign Alright. natin. Yes, Doc. So, as we have said, marami na tayong nabanggit about this, and sa yung hypertension talaga na word yung lagi Yes. nating binabanggit today. So, ano nga ba, Doc, in simpler terms for our audience, what is hypertension? Ano yung nagko-cause nito? Anong klaseng sakit po ba ito, Doc? Sige, no? Kasi nung ang buwan ng Mayo is Hypertension Month. Yes, Hypertension Awareness Month. So, dahil M325 naman, hanggang July 31 naman yung kampanya natin. Ayun. Tungkol sa pag-alam at pagbaba ng ating mga blood pressure. Yes po. Alamin natin kung ano ba talagang hypertension. Hypertension means, ito lang po yung force, no, ng blood pressure natin, yung dugo. Yung persa po ng dugo na tumatama sa ating mga arteries Alright. or sa daanan ng dugo. No, ito po mataas. Mataas siya. So, elevated po. Alright. No? When the force of the blood against the artery is high or elevated. Yes. No, kaya nagkakaroon po nung may pressure. May pressure. Diba? Di ba sa tubo, imagine ninyo, sa gripo. Yes. Di ba? Kung mahina ang tubig, mahina din yung tulo. Yes. Tubig. Kung malakas Malakas ang pressure. din. Malakas yung pressure. Ganun din Yes. po yung nangyayari po sa katawan natin. That's the Alright. logic. No? Alright. Kung maganda po ang supply ng Legazpi City Water District, nung ganyan po ang mangyayari sa atin, na malakas yung pressure, yun. Pero pangit yun kasi mataas ang high blood meaning yun. Yes. Mataas ang BP. Yes po. So, in simpler terms, kumbaga siya yung pressure po ng blood Na tumatama sa ating mga tubo. sa ating Ayan, arteries. Oo, it's not good, 'di ba, Yes. Doc? So we need to check up talaga 'yun. Ayun. So, Doc, I'm just curious, is hypertension considered a chronic disease? Yes. It Yes, is, one yes. of the chronic diseases Oo, po natin. oo. So No? talagang talagang dapat nating bantayan, Yes, kasi and silent killer din siya. silent killer din siya, no? Ang daming mga kababayan natin na hindi alam yung term na hypertension, pero pag sinabing BP, Alam na, BP alam na. agad, Yes, 'di ba? yes, So yes. dapat yun talaga yung i-advocate natin, yung regular blood pressure monitoring, Yes. 'di ba, Doc? Kaya dapat tuloy-tuloy na to. Oo, Maging yes. rooted na din ang Oo. ating campaign sa Oo, diba? araw-araw. No? Awareness, Yes. kumbaga. Awareness. Nandiyan na yan pero some are not practicing it. That Yes. now's the time to advocate it sa mga friends and Yes, now families. it's the time talaga, Mama. Oh, diba? I-advocate natin ito. Diba? Kasi number one mortality natin and morbidity po Ayun, natin Doc. is non-communicable diseases. Yes. Specifically hypertension. Oo. No? And sa deaths po naman natin is hypertensive-related deaths. Ayun. No? Siyempre, kaya kami kumakatok po talaga sa ating mga kababayan, no? Lalo-lalo na sa ating mga LGUs, na pagtuunan po ng pansin natin ng NCD. Kasi lumalaki na po yung burden. Yes. No, lumalaki na po yung problema po natin tungkol sa non-communicable diseases. No, isa po ito sa mga pumapatay sa ating mga kababayan. Ayun. Na dapat bigyan po natin ng pansin. And sana, balang araw, ma-prioritize na po ito. Kasi nasa prioritization naman siya nasa 8 priority health outcomes. Yes. And sana makita po natin na kailangan po natin magbigay ng halaga po dito sa problemang ito. Yes, Doc. It's a sickness that we often overlook Kasi Yes. kapag sinabing, hypertension, hypertensive ako, okay lang yan, di ba, Doc? Minsan parang it's very common to the point na ayaw na natin magpa-check up. So, Ito yung mga sakit na kontrolado mo. di ba, kontrolado mo, and Kaya mong makontrol kaya ito mong makontrol, pero it's rin pala, it can present a lot of complications if Yes, not tama. if unattended. Yes. Di ba, Doc? So it's Tama. very important talaga to deliver these key messages. Tama, Thank you, Doc. yes. So, ayun. So, Doc, hindi na kasi ang dami ko talagang napupulot dito sa inyo, Doc And which leads me to my next question. Is hypertension curable? Ayan. How can we manage it pag dumating na tayo sa time that we have hypertension? So, hypertension naman is a chronic condition. Sinabi naman natin, no? Yeah. But, it can be managed, no? But not be cured. All right. Yeah, it can be Okay. managed. Sige. No, kaya napapababa natin siya, napapababa ang BP natin. No? But effective management, kailangan po natin, una,
mag-regular BP monitoring po tayo. Dapat alamin po natin, Tama. no, unang-una, ano ba ang BP ko? No, hindi lang tayo magsasabi sumasakit ang ulo ko, Yes. sumasakit ang bato ko, mataas ang Yes, BP ko. yes. Pero hindi ka naman nagpapa-measure. Hindi ka Yes. pa nagpapa-BP, no? Unang-una alamin, no, tamang impormasyon tungkol sa hypertension at alamin ang blood pressure po natin. Alright. At pangalawa, mag-adapt po tayo ng healthy diet, healthy lifestyle. Yan. No, may tinatawag tayong diet for this, no? It's a DASH diet or dietary approach Okay. to stop hypertension. Oh, I see. Okay. Pwede natin ma-search po yan sa internet. Ang dali-dali na po ng informasyon ngayon. I-type Oo lang po nga. natin, DASH diet, no? Dash Nandun na po, diet. nakalagay kung ilang percent or ano, nandun na. No? Napakalaking tulong na po ng ating social media right Yeah, now, no? oo, Ang oo. internet po, grabe na po Oo. ngayon. Ayan. No? Then Meron pangatlo pa po, ayan. physical activity syempre. Okay. Sabi po natin, lagi po tayong nag-advocate ng at least 30 minutes, no? Ang aerobic exercise per day. Depende po yes. yan sa inyong katawan. No, kung ano Okay. po ang nababagay na ehersisyo po sa atin. Then, syempre, bilang nandito po tayo sa Kagawaran ng Kalusugan, we are advocating po na wag na po sana tayong uminom ng alak. I No? see. Kasi Pero, sabi po sa hype, sabi po, alcohol. dati po kasi ang messaging natin limit lang po eh. Ngayon po, sabi ng WHO, kahit isang drop po ng alcohol ay bawal na. Avoid na talaga. Avoid na talaga, Doc, no? Yun po ang gawin Oo, natin. oo. Then mag-quit na po tayo ng paninigarilyo. Yan. No, quit na, quit smoking na po tayo. Yes, oo. No, kasi alam naman natin yan, no? Ito po, ang paninigarilyo ay nakapataas po yan ng cholesterol din sa atin. yes. Nakakos ng atherosclerosis po sa ating Yes, katawan. yes. Ang next po, i-manage po ang ating mga stress. Ayan. No? Stress na ba kayo? Yun, no? Ang stress po talaga natin ay hindi po natin yan that's Mapipigilan. inevitable, no? Oo. Hindi natin mapipigilan dyan talaga yan. Yeah. It's on us na lang po kung paano natin siya makokontrol. No? Yes. Let's manage it. No, kung hindi na Yes. po kaya na ma-handle ang stress, madami po tayong mga healthcare workers o mga tao po na may knowledgeable kung Yes. paano natin ma-manage ang stress po natin. Okay. And pang ano po, ito po, no, wag po tayong makalimot na magpa-check up po sa ating mga doktor or sa may Yan. pinakamalapit na health facility. Yes. Kung magbigay po ng gamot sa atin na prescribed meds, inumin po natin ng tama. No? At tuloy-tuloyin po natin ito para ma-maintain po or ma-control po natin ang ating blood pressure. Okay, thank you so much, Doc. Napaka-informative po nung sinabi ni Doc. And mostly, these are lifestyle-related talaga. So, we have the choice, Yes. na baguhin kung ano man yung mga bisyo or na meron tayo or yung mga hindi nakakapabuti sa atin. So, it's really up to us, Yes. And, Meron nga di ba, TED, oo nga Suspected herbosa, di ba? Oo nga, TED, Doc. tamang pagkain. Tamang pagkain, Ehersisyo ehersisyo, at disiplina. disiplina. Sabihin ko sana diet. Diba, Disiplina. Yun, disiplina talaga no, dapat pangunahan natin. Oo, ayan. So, TED, Yes, So, TED. gawin po natin yan. And next naman na question natin, Doc. What happens if we do not avail or we do not have the regular check-up, Doc? Siyempre, pag Ano ganun yung po, mangyayari? pag unmanaged po yung ating hypertension, pwede po yan tayo magkaroon ng mga heart diseases, no? Ayan. Heart failure, stroke, na nakakatakot kasi laging tinatanong sa akin, Dok, bakit kadalasan po ng mga stroke patients po natin ay namamatay po sa CR, mga ganon, no? Oh, yes. Di ba? Nasasaktuhan lang yun kasi di talaga nila alam na mataas ang BP nila. I see. No? Oo. So, dapat alamin po talaga natin ang ating blood pressure. Ayun. Yan po, no? Wag po tayong agam-agam. Yes. Di ba? Let's not nat- guess. Yeah. Guess lang natin, sige, high blood ata ako ngayon kasi sumasakit ulo ko. Oo. Hindi. Yes. Magpa-check up po tayo, no? Ugaliin po natin magpa-check. No? Para Yes. hindi po tayo mamatay. Yes. No? Yan po talaga, di ba? Yan actually talaga, Diba? Para Doc, hindi tayo eh. pumunta doon, Oo. di ba? Mindset. And ngayon po is Kidney Month. Yes. National Kidney Month celebration natin. Ang uncontrolled hypertension po ay pwede mag-cause po ng chronic kidney disease. Ano po, I yung maliliit see. po na ugat sa ating Opo. kidney na apektuhan po yun. No? Taging tandaan natin yan. And vision loss. No, Vision nagalabo loss. po ang mata natin. No? So, pwede tayo mabulag, Doc? Yes, increase Oo? ang hypertension. Kasi may mga ugat din po tayo dyan. Oh, ayan. Oh, And- very bad. Yes. No? And what else, Doc?
Yeah, And but- many more. Many more pa, no? And many Na more. mag-cause kasi Ayan. non-communicable disease. No? Oo, ang dami pala doc na pwedeng maging complications nito and nakakabahala po talaga kapag hindi ito nabantayan. Yes. So ang it all boils down to education. Yes, awareness. Awareness. Kasi alam na natin, awareness na lang and reminder. Doc? Alam na natin pero takot tayong harapin. Takot na ganun, tayong harapin na ganun ang BP po natin. Ako Oo. hypertensive since 2000 and I see. yeah, 2018 nung clerk pa ako noon, estudyante pa. Ayun, oo, So I was Doc. diagnosed. No, ikwento ko na lang sa inyo. Sige, go, Doc. No, kasi nagjo-duty ako noon na nag-nosebleed ako everyday. Akala ko that's normal. Okay. No? Tapos ayun, binipi ako ng aming resident. Oo. Na-BP po ako ng 180 over 120. Oh. So sabi ko, okay, this is the start of something great. Yeah. No? Oo. Sige na, sige. Okay. Doon, nag-start na ako mag-change din. No, nag-start na ako mag-medications. Yeah. Kasi stage 2 na yun eh. I Hypertension. see. So, Na-find out na siya medyo na. kasi ang genetics din namin. So, sa family din namin. Genetics plays a role din. Yeah. Ganun din talaga, lalo na pag sa mother mo or sa father mo nagsimula yung hypertension. So nagbago din po talaga ako ng lifestyle Yes. at paunti-unti na din, no? Yes. And ayun, alamin lang talaga natin. Yes. We have to Alamin adapt lang to that natin. kind of lifestyle Yes. eh. Knowing. Choose the healthy option, di ba? Correct, Yun lagi yung yes. sinasabi natin na message natin. Ngayon po, maintain na ang aking BP. No? Yan, maintain the BP. Huwag matakot Controlled. magpa-BP. Control it. Hikayatin ang mga kamag-anak, di Yes, ba? kayatin po natin. Diba? Lalo na po tayo. Oo. Kahit hindi wala po tayong nararamdaman, magpa-BP Yes. po tayo regularly. Yes. Eto, Doc, nakalimutan kong tanongin actually, medyo lang. Sige po. Ano po ba yung signs or symptoms na kayo ay hypertensive? Ayan, yung sinasabi Oo, mo. madami tayong simptomas. Pero ang pinaka-most common ang symptoms naman ng hypertension is wala. Okay. Oo, asymptomatic. Kaya madaming namamatay, di ba? Kaya silent killer. Kaya yung sabi nyo kanina, Doc, silent killer siya. Yes, di mo alam na meron ka palang namamalayan. hypertension at Okay. naatake ka na lang bigla. Oo. Tapos tatanungin natin, yung namatay ba? High blood ba yun? That's very Di ba? scary, Doc. Di natin alam. di Oo, ba? oo. So yun, unang-una wala po. Walang sintomas, asymptomatic po siya. That's the most common cause or Alright. symptom, no? Pangalawa, syempre, sumasakit, headache. Kung sumasakit yung mga nape po natin or sa likod po, batok. Yes. No, nagkakaroon ng ganon. Sabi ko kanina, nosebleed. No, naglalabo din ang mata, mga ganon. Pero 'di ba, Doc, yan yung mga binanggit mong yan. Those can be attributed to other Yes, illnesses. to other Kaya which is illnesses din. very scary if we do not make regular blood Monitoring. pressure monitoring a part of our lives. Kaya dapat it's as simple as brushing your teeth, 'di ba? Yes. Tama, Let's tama. ma'am. incorporate Tama. that into our daily routine. Yun yung gusto nating sabihin na Yes. yung pagpapa-BP, parang pag gising mo ng umaga, magpa-BP check ka, yun yung dapat nating gawin. Kaya sa Diba, ating mga Doc? barangay, very active ang ating mga healthcare workers dyan. Kasi meron talagang regular na nagpapacheck ng mga Yes, blood pressure nila. And oo. kudos po sa mga taong gano'n. No, Dapat routine na siya, yes, Doc. routine. That's the term. No? Dapat routine. normalized na din siya sa routine natin. Normalize BP monitoring. Yes. All right. Thank you, Doc. That's Yes. the theme. Yun na lang kaya yung theme natin sa Normalize Mga susunod. BP. Maganda yan. Gen Z na Gen Z. Gen Z na Gen Z. Gen Z ka ba, Doc? No, paano na ako boomer? Okay. Millennial. Anyway, sige, Doc. So, ano naman po, Doc, yung mga existing programs tsaka advocacies natin sa DOH na aligned dito sa prevention and control of hypertension? Yun nga, nasabi Nabanggit ko, na natin nabanggit yung na natin MMM. kanina. Ano pa yung iba? So madami po talagang ginagawa, no? Lalo na kagawaran ng kalusugan. Yes. So last year, no, wala tayong umpay na nagbigay po tayo ng almost lahat po ng ating mga GIDA barangays. Alright. Nabigyan po natin ng mga blood pressure, Ay, ng mga BP wow. monitoring. Nice. No, sphygmomanometer, Very nice. nabigay po Yes. natin. That's 3,000 GIDA barangays. Lahat po yung tig-isa sila. Wow. And 1,111 weighing scales. Oo. Naibigay wow. po yun ng ating kagawaran ng kalusugan. Complete. Yes, Yes. complete GIDA. Very So kaya po good. nag-expect tayo na mag-deliver sila this year. Oo. Kasi nabigyan po natin sila ng sapat na BP monitor. Alright. No? I see. Then meron din po tayong mga ginagawa. Siyempre,
ang health service delivery naman po ay natin sa mga LGUs. Nandiyan na yung PhilPen, yung puro kalusugan po natin na ginagawa. Yes. No, yung mga health education campaigns Yes. na lagi po tayong nag-remind sa kanila. Mga community-based screenings po. Yes, No? yes. At meron din po tayo, di ba, mga mobile clinics din po na ginagawa May mga ngayon. mobile clinics din tayo. So, Yes po. apart, very Doc, best practice Best practice natin na talaga. yan. Ano? And then, we are sharing that to the community as Yes, well. kaya So, it's a challenge din sa sa ating mga LGUs na mag-step up din sila. yes. Kailangan po nating i-step up yung game po natin Yes, in yes. terms of combating these issues. Yes. No. Speaking of Doc. Speaking of stepping up the game, we are stepping up the game because we have the numbers. Do we have Yes. numbers, Doc? Is it? Opo, no? Sige so, bali nga. medyo, nakita naman natin na medyo bumababa na din, no? Oo. Pero syempre, hindi pa natin makukuha talaga yung whole number. Oo, yes. Oo, kasi last year, karoon tayo ng at least mga 250k cases of hypertension. That's No? a lot. Senior, 18 years old, 20 years old and above. Yes. No, wala pa dyan yung mga bata. All No, right. that's adult population All only. right. No? Okay. Pero mas tumataas po yung ating prevalence ng ating obesity. Okay. No? Which is Tumataas po also talaga siya. linked, Doc? It's also Lifestyle. related. Kasi lifestyle din. Yes po, no? Yung paninigarilyo po natin at mga Ayan. pag-inom ay medyo tumataas din po. No? And kasama po yan, pati po yung diabetes po natin. I see. No? Okay. Those are also contributing factors to a lot of others, severe illnesses, yes po, diba, Doc? yes. Non-communicable diseases. Non-communicable diseases. Okay. So, Doc, with that data na i-share nyo, ano pa yung services that the public can freely avail, yung mga basic services natin in order to combat not just hypertension, but a lot of you mentioned, a lot of those Opo, that you oo. mentioned. Ano pa Mga yung programa naman tayo sa mga barangay natin. Yes, no? oo. Nandyan na yan sa barangay natin. Oo. Ang mga serbisyo po ng ating kalusugan ay nandyan na. Oo. Pumunta lang po tayo sa ating mga health facilities. Yes, Kasi nandyan okay. po ang ating mga BHWs, Yes. mga HRH po natin na Yes, deployed. yes. No, ang ating mga midwives, ang mga nurses po natin na handang magbigay ng service po. They sa are ating- always there Yes naman. naman. Oo. Araw-araw nandyan yan. Bukas ang health center always Yes. for that. Okay. So, Doc? So, we are narrowing it down to yung pinaka-gist, ng campaign ng MMM. So, what significance does it make sa overall health natin? Yung pag-regular check ng ating blood pressure. Yun, no? Importante yan. No? Dapat alam natin kung ano ang BP natin. Yan. No? Siyempre, kung alam natin ang BP natin ay normal, siyempre, i-maintain natin na normal lang yan. Yes. No? Ay, sige, normal pala ang BP ko. I-maintain ko lang yung lifestyle ko ngayon. Yes. Kung baga, kung malaman ko na mataas ang aking BP or elevated siya, Yes. or kasi ma-elevated tayo and hypertensive. No? So, kung elevated, malaman ko, at least mag-change ako ng lifestyle ko. Yes. No, ganun siya. So, at least meron tayong inkling, no? May idea tayo na pwedeng gawin. No? Kasi alam natin yung BP po natin eh. So, yun din po, no? I-empower din po natin ang ating mga sarili. Let's empower. Kasi ang Yes. kalusugan naman ay hawak natin. Yes. Ang ating mga sariling kalusugan. Yes. No? So, it empowers po individuals to take control of their health. No? And make informed decisions for themselves. Yes. As early as now, yun yung indicator, Doc, yung number one indicator ng health natin, isa dyan ng pagpapa-BP. Yes, isa Diba, po Doc? yan. Kasi Oo. it can make or It's basic. break. It's basic. It's very basic, diba? It's a right to health. So, let's normalize. Let's Yes. normalize it. And bukas naman ng ating mga health facilities and centers always, nandyan sila. And then, nag-house-to-house din with the puro kalusugan and Yeah. everything. So, saan ka pa? Diba? Kompleto na po ang ating mga serbisyo. Kompleto no? na lahat. We just need your support and awareness. Yes. Tama yan, Ma'am Den. Yes. So, thank you very much po, Doc. So, later on, tayo ng myth or fact segment. Magkakaroon tayo ng myth or fact segment with Doc Raymond as well. So, tutukan po natin yan sa pagbabalik ng Chikahang Pangkalusugan. Gaano ka katibay? Sintibay ng haliging di payayanig sa magnitude 6? Sintibay ng boksingerong umaabot ng round 12? Gaano ka naman kaya katibay para matapos ang gamutan laban sa tuberculosis? Depende sa uri ng Mycobacterium tuberculosis na iyong nasagap
maaaring tumagal ang gamutan ng 6 na buwan hanggang 1 taon para sa drug-susceptible TB, ang TB na mapagagaling ng pangunahing gamot o first-line drugs. Tumatagal naman ng 9 na buwan hanggang 2 taon ang gamutan laban sa drug-resistant TB, ang mas matinding uri ng TB. Ang TB ay nagagamot, pero dapat araw-araw mong iniinom ang iyong mga gamot sa takdang oras o ayon sa payo ng iyong doktor. Kung may maramdaman kang side effects tulad ng pagkahilo, pagsusuka o pangangati, ipaalam sa iyong treatment partner, nurse o doktor. Nalulunasan ng mga side effects na ito kaya huwag kang susuko, huwag kang bibitaw. Mapatutunayan mo sa iyong sarili at sa mga mahal mo sa buhay kung gaano ka nga katibay. Para TB-free, huwag magminti sa gamutan. Tibayan ang iyong dibdib. At nagbabalik ang Chikahang Pangkalusugan. Kasama pa rin po natin si Dr. Raymond Martin Corpus para sa ating chikahan tungkol sa MMM. So Doc, hello Yes again. po. Dumako na tayo sa myth or fact. Pero bago yon, Doc, may i-add pa po kayo sa ating discussion kanina, yung sa Ayan, oo. awards. No, so ito po hindi po natin babaliwalain yung efforts ng Yes. ating mga LGU, no, mga health facilities po natin sa paggawa ng ating campaign. So kasi 2 months to eh. Kasi sabi ko sa kanila sa orientation namin, it's a chill campaign lang. Kasi Oo. nandiyan na yung puro kalusugan eh. Yes, Nandiyan na oo. yung PhilPen, ginagawa naman na mag-ride on lang kami. Yeah. So dahil sa 50-day campaign po natin, magkakaroon tayo ng award syempre. Oo, Bibigyan natin ng kahit konting ano man lang sa Salud Bicol, no? Recognition Yeah. sa SB Awards Okay. natin. No, Heart Health Champion Award for the outstanding implementation of the MMM25 May Measure Month campaign po natin. Ayan, advance congratulations. Yes po. No, so nasend na din naman yung mga criteria sa inyo kung paano tayo Alright. makapag ano. Ayan. So, tunghayan po natin yan sa ating magiging... That's salud 10 po, no? LGUs. Yan, last 10. Very good, Doc. So, i-ano na lang natin yan. Ika-criteria na lang Yes. natin yan. Alright. So, thank you, Doc. Dumako na po tayo sa ating myth or fact segment kung saan babasagin natin ang mga false statements at yung mga makatotohanan nating statements. So, number 1, unang-una po, Doc. Hypertension is hereditary. It's a fact. It's a fact. Yes, Sinabi niyo genetics na. no? Oo. Oh, genetics plays a significant role in development of hypertension. Alright. It's a fact. Ayan. So, it's a fact. So, it may be hereditary, it may be lifestyle, but either way, we should track our body, our Mga health. non-modifiable Oo, factors non-modifiable factors natin. So, next po, I am an innately calm person. So, the chances of having high blood pressure are slim to none. No, it's a myth, no? It's a myth. Kasi while stress is a factor, other elements like diet and lifestyle Yes. are also contributory to hypertension. I see. Okay. Yes. So, pag sinabi natin, Doc, Kasi yung calm person, it's on your mental health eh. Oo. Parang feeling- personality mo yeah. kasi yun eh. Kunwari, di ba sabi ko kanina, one of the causes of hypertension is stress. Yes. No, dahil calm ka naman, kalmado ka naman Yeah, lagi. oo. So it means medyo okay ka, pero dapat isipin din natin yung other factors. Yeah, Kung saka, okay ba yung pagkain mo, Oo, nag-ehersisyo yes. ka ba, Yeah. naninigarilyo ka ba, Ayan. umiinom ka ba. Ayan. Di ba? Madaming factors. so doon kayo papasok, Doc, mga Yes. doctors, yan, yung mga nagmamonitor, nag-i-interview, di ba? So, importante kayo doon, Doc. Yes. But bukod doon, kailangan talaga natin ng healthy lifestyle. Yes. Number that's it. one. Number one. Tamang Ayan. pagkain. Tamang pagkain. Ako nga, Doc, eto side story lang. Ako dati, ang hilig ko sa chips. Ang hilig ko, Doc, sa Salty. chips. Salty. First thing in the morning when I wake Trans up. fatty. Trans fatty. Tama ka, Doc. Pero akala ko it kept me going na fuel ko for the morning. But Pwede naman kasi carbs naman siya. carbs naman siya, Doc. Pero like empty carbs. Pero junk food, di ba? So Yeah, it's junk food. But then, nung nakita ko na yung side effects na parang, why am I still burnt out? Ganyan. Nag-switch na ako to healthy diet like
fruits, di ba, vegetables. Yun, gayahin po natin, no, si Ma'am Tapos Ben. parang nag-glowy-glowy na ako. Char! Yun talaga, no, pag nag-change po totoo tayo yun, ng Doc. lifestyle po talaga natin. Diba, Doc? Mararamdaman po natin yan Mafe-feel inside natin and out. inside and out. Yung parang, Makikita din na ng ibang tao. makikita din mga tao like, hoy, okay mas glowing ka na. Char! Kaya tatanungin ka, anong sikreto mo? Anong sikreto mo? Vegetable. Oo, di ba? Exercise lang, 30 minutes a day. Exercise, at least 30 minutes a day. Pero okay lang, Doc, lumampas sa 30 minutes. O, depende naman yan sa kailangan ng katawan natin. Yeah. And of course, kung mas lampas sa 30 minutes, dapat yung kakainin din natin, di ba? Yung Yes naman. May tawag dun, Doc, di ba? Yung pag, kunwari, kakain tayo ng madami. Tapos, kailangan din natin ng energy, di ba? Yung na-waste nating energy, kailangan natin bawiin sa number of calories na kakainin Kailangan natin, natin, di ba? Pero that's a further talk na. Yeah. Medyo baka maano na tayo. Okay. So, the next myth or fact is eating less salty food can prevent me from getting hypertension. Yes, it's a fact. It's a fact. Oo. All right. So, yung nadi-discuss naman natin kanina. yeah, yung sinabi ko about kanina. Oo, bawas tayo ng asino. Isa din po yan Yeah. sa mga causes ng chronic kidney diseases. Yes. No, magbawas po tayo. Kayo, Doc, mahilig ba kayo sa salty food? Depende pag may cravings, pero nalabanan ko na din naman. Tama, di ba? Siyempre, we have to be an advocate for health, Yes. di ba? Ako din, mahilig din ako dati sa salty food eh. Pero ngayon, Doc, parang sabi ko, less salt, less sugar, more, healthy Yes. for me, di ba? Unti-untiin natin. Paunti-unti. Ayan. So, next is, having high blood pressure is a normal part of aging. Myth or fact? Myth. No? Okay. It's a myth, no? That hypertension po is not an inevitable part of aging, no? Alright. And can be managed effectively. Okay. Yung Yeah. sinasabi natin, Doc, kanina, no? We have to manage and control Our our blood blood pressure. It's very important, very critical. Yes. So, our last, but not the least na myth or fact is eating fatty food can increase the risk of high blood pressure. Parang hindi, no? Hindi kasi pag Grabe kumakain ka naman pa ng kayo. chicharon, di ba? Hindi. A diet in, syempre, Oo. unhealthy fats can contribute to hypertension. Oh, alam naman natin Alam lahat naman natin yun. yan. Oo, yung mga lechon. Oo. Kaya, moderately lang. Moderately Wag naman lang. wag na pagbawalan ng sarili kasi, Oo. di ba, life is short. Pag may event lang, pag kunwari birthday mo. Yes, or occasional what. kumbaga. Occasional Oo. kumbaga. Ikaw, Doc, when was the last time you ate lechon or other fatty Ay, food? nung nag-Cebu kami, just 2 weeks ago. Hindi kasi sa Cebu, usong-uso yung Oo. lechon. Yun Sa Car-Car yung na delicacy. ginagawa. Ano, Doc? Sa Car-Car, Cebu. Car-Car. Ah, Is that a like place? Municipality. Municipality Ay, yun. city in Cebu. City yun? Famous for their, lechon. So nag-go, pa kayo from Cebu, pumunta kayong car-car. Para kumain ng lechon. Para kumain ng lechon. Pero wag yung araw-arawin. Oo ha? naman, oo. Wag yung araw-arawin, guys. So that's a very important critical factor, yung diet talaga. Yes. Alright. So I think that sums up our myth or fact segment. Siguro po, Doc, konting words of inspiration, kung paano ba magkaroon ng healthy lifestyle, and konting take-home message na lang po sa ating mga viewers. So, alam po natin na hypertension naman is a manageable chronic condition. No? I-require lang po natin ng proactive monitoring and lifestyle modification. So, through these initiatives po, like just this, na may Yes. measurement natin, Oo. campaign, no, we are encouraged to know our numbers, to Ayan. know our blood pressure, Ayan. to check our blood pressure, and take Alright. steps po towards better health. Okay. No, so dapat i-engage po natin ang ating mga sarili, no, sa Yes. ating mga health services po. And Yes. adopting healthier habits can significantly reduce the risk of hypertension related complications. Ayun. No? So kami naman sa kagawaran ng kalusugan, syempre lagi namin sinasabi nito, nabawasan po natin ang pagkain ng maalat, Alright. matatamis at matatabang pagkain. Okay. Kumain po tayo ng maraming prutas at gulay, maging aktibo po tayo, no? Yes. Gumalaw-galaw po tayo para hindi pumanaw, no? And wag manigarilyo at syempre, wag na din po tayo uminom ng alak. Yes. Kaya naman po, para sa ikakahaba po ng buhay po natin, siguraduhin BP mo ay kontrolado. No? Ayan. Thank you so Yes po. much, Dr. Raymond Martin Corpus. Maraming salamat po. But before that, Doc, isingit ko lang kasi may konting time pa naman tayo, So, Doc, yung binanggit niyong DASH diet, Yes. gusto ko talagang isingit yun kasi meron akong nakita dito, Doc, from the National
Institute of Health, di ba? NIH. The NIH, ano? So, it's a very credible source. So, it says here that the DASH diet or dietary approaches to stop hypertension diet is a flexible, healthy eating plan primarily designed to help lower high blood pressure. Kaya pala yun ang ginagamit natin, Doc. Oo. So, what does it focus on? Yung food katulad ng, eto na, Doc, babasahin ko Sige. na. Plenty of fruits and vegetables, di ba? Sabi natin As you kanina. said, whole grains, andito, Doc. Fat-free or low-fat dairy, fish, poultry, beans, and nuts. And yung mga foods na kailangan natin i-limit or bawasan ay yung red and processed meat. Diba, Yes, Doc? yes. Saturated and trans fat, yung sinabi mo Yeah. kanina. Added sugar and sugary drinks, and excessive sodium or salt. Yes. Yung alam natin. And ano yung mga benefits as Doc Raymond said kanina? Lowering high blood pressure, improving cholesterol levels, and potentially aiding in weight loss. Ayan, sa mga nagpapapayat dyan, huwag kayong maghanap ng ibang method na dangerous na pampapayat. Ito na yon. Oo, balanced Diba? diet as always. Balanced Dash is diet. a balanced diet. Tama, Doc. Very statement. Especially for those who are overweight or obese. Kasi katulad Yes. ng very notable yung, Doc, yung sabi niyo yung sa obesity, na tumataas. Obesity. Ayan. The DASH diet is for you also. So, ayun. So, yun po, Doc, ang ating DASH diet. And thank you very Ay, much. pwede magsalita ka. Yes, Doc, magsalita. Di ba sabi nga sa atin, sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay Ay mahalaga. Pero sa amin po, bawat blood pressure po ay mahalaga, no? Alamin po natin, know and check your blood pressure, everyone. No, and check your blood pressure. Maraming salamat po, Dr. Raymond Martin A. Corpus, ang ating head ng Non-Communicable Disease Prevention and Control Cluster ng DOH Bicol, CHD. Thank you very much po. Maraming salamat po, Doc. Ayan. So, that ends our chikahan ng pangkalusugan, ano? So, yan po ang ating naging chikahan ngayon. Tunghayan ang mga susunod na episode sa DOH Bicol CHD Facebook page, PIA Region 5, Radyo Pilipinas, para sa dagdag kaalaman tungkol sa DOH health programs. Dito sa Kagawaran ng Kalusugan, lagi namin ihahatid ang mga latest na balita at health reminders para sa pangbalawakang paghatid ng serbisyong Salud Bicolnon. Ako si Denise ng DOH Bicol CMU at sa Chikang Pangkalusugan, lagi naming pinapaalala na makialam, makisama, iwasan ng sakit, palakasin ang resistensya dahil sa bagong Pilipinas, bawat blood pressure ay mahalaga. Thank you, Doc! DOHCHD, DOHCHD, Servisyo Salud Bicolnon. Ika ako, kita gabos, magkarabang, magkaigwang, maray na salud. DOH may dekalidad na servisyo. Madaling dulog ko nagtatawag, nagpapadabang. Mga programa nagkasama ng sinda sa serbisyo. Mataw ang solusyon ang mga kahilangan. DOHCHD, DOHCHD, Servisyo Salud Bicolnon. Ika ako, kita gabos, magtarabang, magkaigwang, maray na salud. Buon sa inulan, ipangaki sa kod na kita magdakula. Immunization, vaccination, sa tuig kinaon. Mag-ibong maagi, maiwasan ambisyon. Regular na check-up at kaibuhan. DOHCHD, DOHCHD, Servisyo Salud Bicolnon. Ika ako, kita
magabos, magkarapang, magkaibang maray na salud. Balanseng pagkaon, tamang katurog, ehersisyo magsumba, magpaghipi, magtimbang. Dapat kita magmano, magpartisipan. Ano man sa indang relihiyon, katinda sa buhay, mga pagiramdam lamang ini para iwaselang. Kita magtarabangan sa programa kang Tipa